another day, another repair. So, na mga idol, iwi good. So, pasok madala na yung taro-taro, no? At least makasave ang tagiya. Fix. Okay. So, iwi good. So, ang RD, medyo tarong na. So, pala pag-alay. Pero ang drop out, paling iwi Look at that. Ano siya, timailan idol nga iwi good ang drop out. So, sa inner, sa upper part. Pagkabot sa lower, batang. So, lapaw kayo. Sa sideboard, no, wala katapos sa rim. Abot dire, lapaw. So, baling na po agad kay iwi idol. No? Kaya maglantaw ka, iwi good siya na. Tarong na. The rim. Tips na tayo doon. Atay tawad ang RD para ma-check na to kung ang RD natarong na ba na to. Okay, installed na. So, i-compare ni kanina, no? So, mas straight na siya. Right? Then, kanina po siya from this fork and handlebar, upgrade na siya ni Madilo. Right, si sir. Ano na siya ni tao? Seat post, handlebar. Alright mga idol, so finish na. Nailisa na ito og inner tube. Okay, na-buslot. Dayon na-repair na natong RD. Drop out, natarong na sa do. So good na ang shifting. Ipailisan po ni sir og new bottom bracket. Okay, no, nagubay ang bottom bracket mo. Kango na kayo. And then newly installed stem, fork, handlebar, and then handbrake. Also the seat post. Alright. Thank you for the trust.